Gandang i-video yan. Saan na yung dalawa, nak? Nakatira ko hanggang baba ko. Welcome, Armenia. Wow, nagpinti-pintis na siya. Asan yung dalawa, da? Ganda ng view. Super lamig.
Beauty plus yan. Dahil picture tayo tayo agad. Screenshot ko na lang yan. Wala akong ano dahil, wala akong ano mo. Oo. Para na kasi. Sabi ka, magano ka ng apat din sa ano ko. Ay, ito. Dali lang. Dito kayo na simula kayo. Yan, may screenshot tayo. Pangit yung view sa kabila. Diyan. Harapan siyang karap. Yan, para apat tayo. Yan. Screenshot ko na lang yan. Saan? Ay, ito. Hindi. Saan ang view? Yan. Ganda. Yan, no? Wow. Karap mo nung akong karap. Dito ka sa karap. Yan, kasi tuloy. Ganyan, wow. Amazing. Diba? Ganda. Ganda yung ano mo ah. Welcome Armenia. Ay, pero may anak ang ganda. Oh, yan, dyan. Yung normal na iPhone mo. Kasama siguro yung aso. Alam mo, nakakasakit ng ulo ang lamig nga.